Sa lahat.
notice, Attorney Rowie, depende pa rin yun kung na-meet niya naman yung ibang standards, pwede hindi mag-apply. Pag na-meet niya yung ibang mga requirements, pwede hindi mag-apply yung 6-month notice. Excelente, gusto kong sabihin na lahat ng sa mga kapuso natin is lahat po ng batas ay walang absolute application. Kaya tinitignan din natin kung ano yung mga individual, individual or set of individual. So, maganda mo, yung isang abogado. So, Oo. Yung guide HR niyo ba, nagpaalam ka na? Opo, pero yun pa nga din po, kailangan pa rin po ng 6 months notice po. Nakakabaan ka. May standard ba, Attorney Rowie, sa batas? Kasi yung iba, 30 days notice, yung iba 2 weeks notice. so, reasonable time. So, if hindi naka-specify kung